papalitan natin ng gulong si Red. Nandito na tayo sa may Pamela Motor Parts. Maxis na gulong yung ilalagay natin kay Red. Pamela Motor Parts. Meron din silang mga available na tires, Michelin, saka Maxis, B-Rubber, motor parts. So kung naghahanap kayo ng quality tires, nandito po sa may Pamela Motor Parts. Gusto ko rin po magpasalamat sa tao na tumulong para magkaroon ng bagong gulong si Red. So, alam nyo na kung sino kayo. Maraming salamat sa inyo. So what's up? Kumusta? Good morning mga ka-team. So andito tayo sa bahay ngayon, and today papalitan natin ng gulong si Red. Since nung Sunday last ride namin is yun nga, nabutas na yung likod na gulong ni Red kasi may pako. So today pupunta tayo sa Pamela Motor Parts para palitan ng gulong si Red. Alright, so ito si Red ngayon since Sunday pa hindi na nakatakbo si Red. Alright, so halos mga 4 days na yata, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Yeah. Papakita ko sa inyo yung gulong. Yan. Flat na talaga yung gulong ni Red. Alright, so tatong pako na po yung tumusok dito sa likod niya. So pupunta tayo ngayong Pamela para ipapalitan ng gulong si Red. Alright. So alright mga kating, pupunta na tayo. Ira-running flat na muna natin si Red. So ayun mga katim, nandito na tayo sa may Pamela Motor Parts, which is dito tayong papalit ng gulong. Maxis na gulong yung ilalagay natin kay Red. Ito, kinakalkal na ni Kuya. Right, so kung naghahanap kayo ng quality tires, nandito po may kahabaan na. Pag pasok nyo ng Sugod Bus Terminal, pa-right lang kayo, makikita nito, Pamela Motor Parts. Meron din silang mga available na tires, Michelin, saka Maxis, B-Rubber, pati bang size, hindi lang pang scooter, saka motor parts, mga oil, Yamalube, yan, mga batteries, meron dito sila. So kung naghahanap kayo ng quality tires, nandito po sa may Pamela Motor Parts, sa may Zone 3, kabaan ng Sugod Bus Terminal. Hanapin nyo lang to, Pamela Motor Parts. Alright, so eto na si Red. Ito na rin yung gagamitin nating gulong sa Ormoc Adventure Rally version 3. So gusto ko rin po magpasalamat sa mga tao na tumulong para magkaroon ng bagong gulong si Red. So, alam nyo na kung sino kayo. Maraming salamat sa inyo. Lalagyan natin ng tire sealant. Sir, na tire sealant ko? Eto, tire sealant. Yun, Maxis. Ito na ang bagong gulong na Red. Maxis. Ayun, malapit na matapos. Pinalagyan na natin ng tire sealant para safe
So about the pricing ng mga gulong, better yet na kayo ang mag-inquire dito sa may Pamela Motor Parts para magkaroon din kayo ng mga freebies. May naming freebies sila. Alright, pareho na tayo ng gulong ni Boy P Maxxis. Yan. Tapos nito, try natin pakara si Red. So yun yung stock tire ni Red. Sobrang pudpud na, wala nang ka-groove yung gitna. Palit tayo ng Maxxis. Yeah. Oh yan, bayaran na. Okay, thank you. Sige, thank you. Okay, thank you kaya. Sir, thank you. Thank you. Selamat. Alright, so bago na ulit yung gulong ni Red sa likod. Salamat sa Pamela Motor Parts. Yun mga ka-team, puntahan nyo kung nangangailangan kayo o gusto nyo ng quality tires. Talagang quality yung tires nila. Alright, so pupunta muna tayong motor wash, car wash. Kasi papaliguan mo natin si Red. Putik na kasi, napaka pangit na tingnan ni Red. Let's go. So ulitin ko, maraming salamat sa mga taong tumulong sa amin in behalf of Team Jamelin. I'd like to say na maraming salamat sa inyo. Alam nyo na kung sino kayo. Maraming salamat ulit. Kung hindi dahil sa inyo, hindi makakatakbo ulit si Red. Kasi yung plan ko is first week or second week na ng October, kasi isasabay ko na sa endurance na sa Ormoc. Alright, so i-announce ko na rin na official participant tayo ng Ormoc Adventure Rally version 3. Alright, so tatakbo ulit tayo ngayong October 16 or 17. October 16, 17 dyan sa mga date na yan. So abang-abangan nyo rin mga ka-team yung magiging vlog natin sa Ormoc Adventure Rally. Alright, yung pinaka high-tech na endurance dito sa Leyte. Isa yan sa mga prestigious endurance challenge dito sa Leyte. So hindi dapat natin ma-miss yan. Dapat tayong makapag-participate dyan. Alright, so itong gulong ni Red is ito na rin yung magiging gulong niya for the rest of endurance. Ang dami. Mamaya na lang siguro. Ang dami. Mamaya na lang. Papagas muna tayo. Ay salamat, nakatakbo ulit si Red. Halos 4 days ding hindi nakatakbo si Red. 4 days ding tambay sa bahay. Yes, shoutout kay Sir. Di ko nakuha yung pangalan ni Sir. 100 unleaded. Thank you. Sa susunod ka na magpa-full tank, Red. Wala pa tayong budget meal muna tayo ngayon. Maxxis Tires, thank you. Baka naman Maxxis Tires Philippines. Woo! Pakasaya ko ngayon kasi alam nyo na, nakatakbo ulit si Red. Halos silang araw, 4 araw din kaming palagi na lang nanghihiram ng motor. Yan, thank you. So the next project natin is yung unahang gulong naman ni Red. Pero soon na yan kasi goods pa naman. Makakatakbo pa yan sa Ormoc Adventure Rally. Ang gaan nung likod. Ang gaan nung feeling gulong ko sa likod. Mamaya na lang siguro tayo magpapaka wash, magpamamotor wash. Hindi to car wash kasi hindi naman to car, motor to, motor wash. Sa pricing doon sa Pamela Motor Parts, ulitin ko, better yet na kayo yung mag-inquire doon. I-pin mo yung page nila, lalagay ko yung link sa description below. Pwede nyo kayong mag-inquire kung malapit lang kayo dito sa may Sugod proper, kung malapit lang kayo dito sa may Zone 3, tanong-tanong nyo lang Pamela Motor Parts, kilala sila. Alright, so mag-inquire kayo. Goods yung mga tires, quality talaga. Big Rubber, Maxxis, Michelin, Pirelli, meron talagang Pirelli. Meron din CST, tsaka iba pa. Right, o mamaya ulit mga ka-team, magpapa motor wash tayo mamaya. Yo, what's up mga ka-team, nagbabalik tayo. So napag-isip-isip ko na tayo na lang mag-car wash. Yung car wash, motor wash kay Red, sayang naman yung ibabayad natin na 50 or 70 pesos, tapos uulanin lang. So tayo na lang, kaya namin natin kasi may host tayo. Kaya let's go.
So alright mga ka-team, we're back again. Ito na si Red, oh. Dami na ulit stickers. Yo, right mga ka-team, Red is back on the road. Alright, so alright mga ka-team, papunta tayo kina My Love ngayon. So napagdesisyonan ko na lang na ako na lang yung mag-motor wash kay Red. Sayang din yung 50 to 70 pesos na babayad natin. 1 litro na rin yon ng gas ni Red. Apakagaan ng gulong na Maxxis. Pareho na kami ng gulong ni Boy P. Isa sa mga idolo kong moto vloggers. Yun, ride safe nga pala kay Sir Boy P. According to Boy P, dun sila sa Liloan Port sasakay papuntang di ko na alam. Basta Matnog Port to Liloan Port sila mamaya or bukas siguro, kasi sabi niya magpapahinga na daw sila pag baba nila ng Matnog. Plano ko ngayon is subukang ma-meet si Sir Boy P dito sa Southern Leyte, especially dun sa Liloan. Baka may stopover sila o kung saan man. Kaya mag-update tayo sa page ni Boy P. Mamaya mag-update tayo mamaya kung saan sila mag-stopover dito sa area ng Southern Leyte. Alright, so si Sir Boy P po ang isa sa mga moto vloggers na iniidolo ko. Siya po yung naging influence ako kung bakit ako napadpad dito sa mundo ng moto vlogging. Pero yung nagmula talaga sa akin dun sa vlogging industry, si kung kilala nyo si Japper Sniper, siya yung pinakaunang vlogger na nakita ko na parang wala lang, kwento-kwento lang, tapos puro patawa, puro comedy. Yun lang yung content niya, papatawa lang, tapos wala lang, nakaka-good vibes lang yung mga video niya. Kaya doon, tinry kong mag-vlog, mag-vlog, hindi pa motovlog, mag-vlog. Cellphone pa lang yung gamit ko, tulad ni Japper. Cellphone lang yung unang ginagamit niya pang vlog tsaka pang edit. Doon, napadpad sa YouTube, nakita doon ng motovlogging. Tapos yun, nainganyo ako sa content ni Boy P. Hindi siya yung typical na motovlogger, more on travel siya. Yung naging way of transportation na gusto niyang puntahan is motor. Kaya naging more on motovlogging adventure, ganon. Motovlogging adventure yung typical na content ni Sir Boy P. Kaya saludo at idolo ko yung si Sir Boy P. Tapos napadpad kay Seth TV na taga dito lang din sa Leyte. Alright, shout out Seth TV. Sana ma-meet ko din yan. Isa sa mga idolo ko pagdating sa documenting ng pagta-travel niya. Apakagaling niya na mag-document, apakagaling niya ang motovlogger. The way niya i-document yung isang place, the way niya pag-edit ng video niya, apakagaling, apakalinis, apakatindi. Yan yung dalawang super na talagang sinusubaybayan ko. Alright, si Sir Boy P at saka si Seth TV. Yan, nandito na tayo kina My Love. Ito din yung lumang bahay nila. So alright, pabalik na kaming sugod ni My Love. Nandito na siya sa likod. Siguro dito na natin i-end yung vlog natin for today mga ka-team. Salamat sa pagsama sa akin ngayong araw na to. Salamat sa pagtangkilik, pagsubaybay sa aming YouTube channel. Huwag nyo rin kalimutang i-follow and i-like ang Facebook page namin. Kaya konti na lang, mag-1,000 followers na tayo sa Facebook. Alright, so you know the drill mga ka-team. Like, share, subscribe. Peace out, ride safe, and thank you sa lahat ng sumusuporta. God bless you all.